Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Makatulala po rin comment lalo na po yung Big Boy. Big Boy pa, mukha sabi ng Big Boy, katula ko, gewa na akong my day. Yan. Gewa na ako, Big Boy my day. Yan, alam mo na. Kaya ka pa kaya, biya ka pa, matik, Facebook, Big Boy, my day. Shout out po, Lopez family from Santa Rosa, Pampanga. Kay Bat, Bell Blind na po. Nanang po nga pa si Bayong Big Boy. Miday. Rock and roll na Bell Blind. Salamat po kanunga ng apong Marta Regala, masayaya, sinautout siya na pong Bong Bing Santing. Hello, Mami Army! Yes! Nagsedyang heart, dakala heart, PJ Castro, papalakpak naman ni Big Boy, Jerry Julian, makanin mo naman. Rock and roll, hello po. Hello po kang Tita Vida Rivera. Yan. Makain talaga pag live, Yes, mga bolol, uling dalupa na. Alas, yapin ni Piyaka Masa, idiling partina ng kakatamong obra. Okay, Mario Garces Pajarillo, galing naman ni Ate Kat. Meto nga yung babae nandin, so buri na sabihin, vocalista nga manwa ng Ate Kat. PJ Castro, Panga Poggio, Sandy Sario, James David, Espiritu Ana, Angel Julian. Hello, Bell Blind. Ana po. Pero balo mo ating vocalistang Kat, laki makanta po talaga. Kaya so assuming ko muna. Atin, Ikat Stevens. Di ba? Okay, hello to Buri mo Losyong kantake pa. Maliap. Kantake, ali, din ang bisita tamo ilang magkanta. Oy, Losyong Maliap, Kanyaman, Pin, Pampanga. Siyempre po, manyaman, lakwas na nung ating tamong kantahan. Ikayo po, kabang nanuman po yung gagawan yun ikaming Jody Boy, lalatlat kami Actually, balo mo sing malago, ma- mas manyaman kanyan kabang sanang magkantala. Ating sisig. Ay, wala mo, tsuka Ito nga naman. bakit, Kenny, O nga pwede. May NTRCB tamo. Yes, and syempre po, balutan naman talaga kareng makanya na lugal rin kaya katamong kabale na banda. Ilang bida. Ano kagaling? Ito nga minsan Kabyasnan. Ano kabyasnan? Kaya naman matula kami po pegbigya. Di niyan nakatampong pami katagon deng Bell Blind. Baka ta aparamdam da po yung boses da Kenny. And of course, ban kanita, apakilala talang masalese. Kareng kaya katamong kabalen. Buri ko na lang akilala, Jody. Sige, go ahead. Nandin maniglo ko mo kakit ko lang magkanta. Okay, oreni na po ring membro na ning Bell Blind kilalanan tala. Go ahead, kuya. Yung kaya katamo mumuna miyembro na ning banda. Hello po, ako po si Harold Sibug, gitarista ng Bell Blind mula nung 2007. Ay, Mula kalwat nung na binuo lang. yung band. Wow! 2007? Kalwat na na. Kaya pa ugto po kaya kayo man. Yaw po James, drummer na po ng banda, bayong member. Ayan, gandang hapon po sa inyo lahat. I'm Catherine. Kat na lang po for short. And I've been part of the band since 2013. And thanks so much. Good afternoon. Ako po si Michael Aldrin Dulpina, male vocalist ng Bell Blind. 2 years na rin po, since 2021 sa Bell Blind. Hello po, I'm Sandy, bassist of the band po. I'm part of the band po since 2007 po. Magkasama po kami ni Harold. Kayo yung lolo Nako. ng Yes, Bell kami Blind. yung Mga lolo ng Bell senior Blind. citizens ng Bell Blind. Yes. Yan. Ababalo yun ala. I'm Joseph. 1 year pa lang sa Bell Blind. Ayan. Batang-bata. Guitarist. Batang-bata. Guitarist. Pinakabata si And Boss Joseph. second male vocal. Ayan. Okay. Kapag alayo Michael, pwede ikay. Yes po, Ni yes. Joseph. Sungalay kat, pwede yan naman ni Diyos. Hari ng banda. Ano naman kayo? Jody Bar, kasi nung retang members, Kuya Harold, ampoy, Boss Sandy. Boss Sandy, 2007 la pa, kapilang niya mag-start in Bell Blind. Wow. Pilaning, ba't mo? Kuya Sandy siguro makibat. Kuya Sandy, ika since 2007 at yun nakakeng Bell Blind. Makanano yan may buo mo. Kalwat na yata ning kaya kayong grupo. 17 years po. 17 years. Bali, high school friend ko po si Don. Si Harold yung guitarist. Tapos parang, jamming lang po sa bahay, ganyan. Tapos,
Oo, naging totoo na siya. Actually, at yung Malagon Wow. ini totoo yun kasi ako, high school mo naman, feeling banda. Wala akong balong background mong makangan. Digsuna ako mo naman may banda. Na ano, ikay kakakabugan, ikay drum. Ayali, Ari. akong magkanta. Siyempre, nananakaman kay. Tsaka, miyaliwa talaga high school, itapiling mo, agawa mo nga Yes. Pero, masanting damdaman from high school, hanggang yun Yes. At siya pa yung banda. Yes. Bakit impagtakan ko mo, o bakit bell blind? Wow. No ka rin niya po many bat itang lagyong bell blind ay kay ini original member yan naman ing makibat ikuyang kay Harold. Kuyang Harold, ot bell blind. No ka rin niya ibat ing lagyong ay ni. Nanggaling po yun sa palayaw po ng original member din ng Bell Blind. Yung ate ko po yun. Bali yung palayaw niya po kasi sa amin, Belay. Oo. Tapos yung tawag ko naman sa kanya, yung parang dahil magkapatid kami, bulag. Kasi po malabo yung paningin niya. Tapos ang kapal ng salamin niya. Inaasar ko siya na bulag yung tawag namin sa kanya. Kaya pinagsama ho namin yung AKA, yung palayaw ho niya. Kaya tinawag namin Bell Blind yung banda. Yes. Balaw ng explanation ngayon pero... Alinga mo muna, akala ko balak may kamali ay Tita Army. Nanula pulag yuretang banda ako. Bell blind, siguro ako bell band. Unimig ka, nga niyang i-double check, talaga palang bell blind. Wow, actually, ating pang metong bandang ating blind lagyo. Ano? Blind Melon, Balmorta. Ba't balo mo nga na? Wala ko makaya balo rin makanya na. Makanyan, dapat talaga yung inclination mo sa karimbanda kay music, ababalo mo rin. Inclination ko kasi kaya akan movies. Kareng mo, awa. Ay, lalo na sa Megub sa kasungan na ka. Ngayon, buri ko naman na balo kang Boss James, ne? Balo ko BC James ngayon at suya kang Paris, eh. Kaya beking Olympic si James. James, nanula mo rin kayong musical influences, although abanggit mo nandin, metong kakareng bayong members, ne? Biscuit ang pamakyabe mo karela, na kareng king banda, nano yung ahakit mong musical influences? Akagit ko pong musical influences po more on OPM po. Kamikasi, Glock 9. Yes. Ayan. Skastakli po at saka ano pa kasi? Yung Flow G po rin po. May pa kay Lee Jody Burr. Kasi nandin kaya pakikwanan lagi itang Skastakli. One nandin, kala ko na, skew, isip ang skew ya, sounds like skew ako. Skastakli pala. Okay, para ka rin nga kaya kayo po na talapanalbe. James, anak ne po ning kaya katamong Mami Rock of Central Luzon, ni Tita Army David. Inyama kanyan mila po nga kilala ring bell blind. So talagang ating na, kay, it runs in the blood. Awa Karaskeng naman. music. Keng karaskeng musical inclination na naman, ha? Pero ngayon naman yung kutang ko kang kat, ne? Usually, karem bandang sisikat, ne? Lalaki lang ang deng miyembro. Yes, correct. Pero kat, ika, bala mo, may ka-adjustment ba? Anyang may kiyabe ka? O deng kayabe mo ngeni, saguli lang pakibagayan, pakyabayan, kaya bala mong yun at least nakakarela. Kasi usually, pag lalaki la rin, masaset aside la rin babae, lalo na kayong banda. Actually po, mga kababata ko rin po kasi sila. Opo. Bali, magkakapit bahay lang po talaga kami. Kaya po, nagtrabaho po yung ate niya as yung original female vocalist po ng banda. Ako po yung pumalit kasi kakilala ko rin po sila. Pero dati ka nang kumakanta, Kat? Opo, since 2004 po, college po ako. May iba kang banda nun? Opo, bali mga ko rin po, schoolmate ko po. Yes. Oy, ni Jody Burr. Ikat, ne, although kasiping na Michael, ne, uli pareho lang bokalista, ing asawa ng Kat, James. So, James, ikat ba yung may nagkat kaya ka? Kasi sabi mo, bayo kang member. May nagkat na, no? Itambala mo may nagkakay kayong blando. Makyabe. Makyabe kay banda. Or part na kaning aliwang band kanta, tapos sinabi na kaya kami kawani katapot, ang imukutik yan kayo ng bell blind.
Ali naman po, ikat na ako po, anya pong makonate ang drummer da dati. Dahil po, Mega Braya po kasing stable job ng drummer da dati. Pero dati ka kay ngaliwang banda. Opo, dati ko po kayong alawang banda. Okay. Kangkay, buriken ko na ni Boss Michael. Boss Michael, Tagalog yung Boss Michael. kaninang Tagalog, you want to speak Tagalog? Yes, Tagalog. Okay, Boss Michael, ano ba yung parang genre ng pagkanta mo? Kasi kanina kumanta ka ng rap. Baka may pwede ka ba sa mga pang-love songs, ganon? O rock and Ballad. roll, ballad. Ano ba yung repertoire pagdating sa awitan na Boss Michael? Before kasi ako nakilala ni Harold, ano po ako, duo yung ganap ko, duo, trio na acoustic. So, ang mga usual na tracks na pinopondo po namin nun ay mga something from parang pang lounge, yung mga sort of relax lang sa pandinig. Tapos, sige po, sorry. Paano ka naging part ng banda, ng Bell Blind? Yun nga po, may mga bagay talagang hindi forever. May mga tao na magdidesisyon na magkaroon ng separate ways, yung mga kanya-kanya na lang banat. People come and go. Ganun lang. correct. So, na parang na-appreciate niya yung pakikipag-jam ko sa kanila. Friday yata yun. Kasi nag-opisina pa ako noon, corporate job eh. BPO. Tapos, nag-jam ako sa kanila. Na-appreciate niya yung ano ko po. Yung pakikipag-jam ko sa kanila, the way I perform siguro. Nag-enjoy naman. Oh, Tapos nag-enjoy binigyan ka. niya po ako ng chance na maging member ng banda as a male vocalist. Pero hindi ito yung first band mo. Marami ka na rin naging banda. Yung official, wala naman po. Halos isa lang. Dati, yun nga po yung acoustic duo trio. Okay. Huwag kang mag-alala, Boss Michael. Kung walang forever, dito sa programa natin merong five ever. Okay. Ngayon, dun naman tayo sa pinakabatang miyembro Yes. ng banda. Ano kayo ngayon, Mix. I mean, syempre, the oldest members, the youngest members, And the so-so. and in the middle members, no? So, kay dun sa Kay ating Joseph, pinakabata. kay Joseph, no? Sep, ka ba magkasakit? Di ka ba nahihirapan minsan like you need to be mentored din, no? May mga ganung bagay ba din na nangyayari sa banda na, Sep, ganito gawin natin? At parang parang democracy sa buong banda na lahat kayo merong inputs sa inyong performances. Joseph, walang Ayun, Joko yun nung bago pa lang ako sa kanila, nahirapan ako. So, Ayan, nagkakabistuhan sabi na. ko- Nahirapan Sabi ko, na. siguro mag-practice muna ako bago ako sumampa sa inyo kasi medyo hirap pa ako. Hindi, sabi nung yung pinaka-leader na, pasok ka na. Kasi para malakas tayo, sabi ko. Sige. Basta tingin ka na lang sa sa bassista. Siya na lang yung tignan mo, sabi niya sa akin. Kasi kakauwi ko lang galing abroad nun. So, ayun, medyo nagustuhan ko na rin kaya nag-stay ako sa kanila. Yes. And sabi mo nga, Masaya ikaw rin isa ako ka sa rin kanila. vocalista nila, no? So, nagkaroon ka na ba na banda? May kabanda na ka ba kaliwa? Yes po, meron po. Yung dating banda ko, kaso medyo na-busy sila sa trabaho. Ayun, kaya, sumali ako sa iba. Kasi din ngaliwang banda nilang day job eh. Okay. Wala mo kaya mo itang pamagbanda, hobby. Okay. And alam nyo, marami pa po tayong dakal tapa po pisabyan kay katang programa uling kay pamagbalik tamo. Buri kong kotang karela. Atino kayang bala mo pi kontran? Atin na kayang bala mo most unforgettable moments? Anani itang jam, ka favorite ng gewa na mag-enjoy la talaga. Yan po yung kaya kami pisabyan kayong pamagbalik na po kaya kayong programang
Nanupata. Wala ako sa kalingmong kami. Yeah. Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng kuswe